Gusto mo bang mag-set up ng colony pero hindi mo alam ang gagawin at kung magkano ang magagastos? Yan ang ating aalamin after ng intro. Hello Dabbercats and welcome back for another video. Ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito ay kung paano at magkano mag-set up ng colony type breeding. Okay, so kung ikaw ay newbie, siguraduhin mong nakatutok ka hanggang sa huli, hanggang sa dulo ng video na ito. Okay, at dadagdagan pa natin yan ng mga tips para maging successful ang iyong colony type breeding. Okay, so bago tayo magsimula mga Dabbercats, i-welcome ko lang ang mga baguhan at mga newly subscribed sa ating channel. Welcome po sa ating Dabbercat family, ang munting ibunan family. Okay, at again, dito sa channel na ito ay palagi kaming nagbibigay ng mga tips at mga kaalaman kung paano mag-alaga ng mga ibon. Okay, so tara na at wag na nating patagalin. Pag-usapan na natin paano nga ba namin isinet up ang aming colony breeding at magkano at ano ang aming mga ginamit. Oh, singit ko lang, you can follow us on Facebook. Here's our Facebook page, Munting Ibunan, and you can also join our Facebook group, Little Aviary. The links are down in the descriptions below. Ayan, so let's start now. So ang una mong kailangan pag magsiset up ka ng colony is, of course, the cage. Okay, so make sure yung cage nyo ay malaki. Okay? So, depende sa number ng birds or number of pairs na ilalagay nyo doon sa loob ng cage. So, sa amin kasi, ginamit na namin dito sa colony setup namin is yung aming flight cage. Okay? Dahil nga lockdown ngayon, walang mapagbilhan ng malaking mga kulungan is dahil inabutan na ang aming mga ibon doon sa flight cage ng maturity. So, ginawa na namin is we turn the flight cage into a colony breeding setup. Okay? So, ang makikita nyo, ayan, is yan po yung flight cage nila. Ang size po niyan is 2 feet by 4 feet. Okay? At ang price niyan is 3,500 pesos. At ang maximum na pwede mong ilagay dyan na pares ay 5 pairs or 10 birds. At kung mas malaki yung kulungan nila o yung cage nila is mas maganda. Kasi number 1 is mas malalakas yung mga ibon natin kasi mas malaki yung naliliparan nila. Number 2 is malilesen yung time na mag-aaway-away sila kasi nga malaki yung nagagalaan nila. Kung may mga away man na aggressive hen is mas malaki yung escape space nung isang inaaway. Next na kailangan nyo ay nest box. Okay? So, ang size ng ginamit naming nest box is 8 by 8 by 10 inches. Okay? So, yan po. And sa nest box na ito is may dalawang klase. May right-sided at may left-sided. So, pag sinabing right-sided, yung kanyang butas nandun sa right. And obviously, kapag left-sided, yung butas niya is nasa left. At ang presyo ng nest box na to ay 120 pesos. Okay? At nabili na namin siya na ganyan na siya. Assembled na siya. At tip lang mga Dabbercats, kapag maglalagay kayo ng nest box ay dapat hindi po sila magkatabi. Yung butas hindi dapat magkatabi. At hindi dapat din magkadikit. Kasi mangyayari niyan kapag yung ibon sabay sila na papasok, ayan, may tendency na magtutukaan, mag-aaway po yan kasi territorial po sila. Okay? Lalong-lalo na yung hen. Okay? At ang another one na tendency na mangyayari, possibility is malilito po sila kung saang butas po yung kanilang nest box. Okay? So, kung maglalagay kayo is kailangan may gap. So, parang ganyan na gap. So, give it about 3 to 5 inches na gap at yung pasukan dapat yung entrance ng kanilang nest box is magkalayo din. Ang next na kailangan nyo ay kusot. Okay? So, yung nakikita nyo, yung kusot na yan, yung bag na yan, yung malaking bag na yan, is worth 70 pesos. At kaya na po niya na malagyan ang 5 to 6 na nest box. Okay? So, bakit po namin nilalagyan ng kusot? Ang reason po is para po ma-prevent ang splay legs
ng mga inakay. Ayan. So, para po may beddings po at medyo malambot yung kanilang nest box at yung pangingitlugan ng mga ibon natin. Para komportable, di ba? Kahit kayo, di ba, pag matutulog kayo, syempre gusto nyo yung malambot din, para comfortable. Okay, ganun din po sa mga ibon. So, yan is isang reason bakit namin nilalagyan ng kusot. And of course, yung pinaka-importante, gaya nga ng sinabi ko, is yung splay legs para maiwasan natin magkaroon ng splay legs yung mga inakay. Ano yung splay legs? Yun po yung magkahiwalay po yung paa or yung mga legs ng inakay po nila. Okay? So, pag nilagyan nyo po ng kusot, ang tip po ay siksikin nyo pong maigi. Okay? Siksikin yung maigi para po ang rason din po niyan is minsan kapag umaapak po dyan yung mga ibon, kapag hindi po siya nasiksik na maigi, is sumasama yung kusot sa kanilang mga paa at nailalabas po nila, kumakalat yung kusot po. Ayan. At isa sa mga questions na nare-receive po namin is okay lang po ba na maglagay din ng kusot kahit may mga nesting materials gaya ng branch ng malunggay or sanga ng malunggay. Okay lang po. Okay, kung nagbe-breed po na yung mga ibon namin, binibigyan pa rin po namin sila ng nesting materials at yun ay yung tangkay ng malunggay. Okay, so ginagawa, lalo na yung hen, is kinukuha niya isa-isa yung mga hibla nung sanga ng malunggay at ginagawa niyang nesting material nga. At yun, nilalagay niya on top of the bedding. And that's okay. Ang next na kailangan nyo ay lapis para mamarkahan nyo yung nest box kung saan nyo siya isasabit doon sa kulungan. At ang susunod na kailangan nyo ay ruler or eskwala para maguhitan nyo ng diretso yung nest box kung saan nyo siya ikakabit doon sa kulungan. Ayan. So, para straight po siya at hindi siya banking sa Pangasinan. Ayan. So, after nyo pong mamarkahan, ay ilagay nyo na po ang mga hooks. At yan ang susunod na kailangan ninyo. At ang susunod na kailangan nyo, gaya nga ng sinabi ko, ay mga hooks. Okay, ito, makikita nyo, yan ang hook na gagamitin namin. At ang price po yata nyan is 5 pesos isa. At ang gamit nyan is, yan po yung pangsabit ng mga nest box. So, ang ginawa namin sa hook na yan, ay binend namin. Okay? So, gamit ng plais at ng cutter ay binend papaganyan. Kung nakikita nyo, ganyan po yung hugis. Parang pa-straight na L na mahaba. Para kapag isasabit mo na yung nest box doon sa cage o sa kulungan ay straight siya. Ganyan. Makikita nyo, straight na straight, lapat na lapat yung nest box doon sa kulungan. Kasi kung hindi mo i-bend yung hook at isasabit mo siya ng ganyan, pabilog, mangyayari niyan is ganyan, magtitilt po yung nest box. Magtitilt siya forward. At pangit po yun. Hindi siya balance. At next na kailangan nyo ay plies or cutter. Ayan. So, ginawa namin is tinanggal namin yung maliit na piso boot dyan para hindi nila makutkot. And next na kailangan nyo ay ang screwdriver para higpitan ang lock ng door ng nest box. Okay? Para hindi siya matanggal. Dahil alam nyo naman na ang gustong gawin ng ating mga alagang ibon ay ang magkutkot. Okay? So, lahat po ng kanilang makikita na pwedeng kutkutin ay kanila pong kinukutkot. Okay? So, make sure na lahat po ng ilalagay nyo sa loob ng kanilang kulungan ay safe and secure. At pagkatapos ma-ready ang inyong mga nest box, ay time na para ikabit na natin ito sa kulungan. At sa pagkakabit ng mga nest box, kailangan or siguraduhin na mayroon silang space in between. Okay? Para maiwasan again ang pag-aaway ng mga pares or magkamali yung mga ibon sa pagpasok sa kanilang nest box. Ayan, at tapos na naming maikabit ang 3 nest box sa kulungan ng aming mga personata. At syempre, kung tinanggal nyo ang mga perches, kailangan nyong ibalik sila. Okay, isunod naman natin ang kulungan ng mga yellow bulls at lutino. At ang kagandahan, Dabbercat, ng ginawa naming hook ay napakadali lang tanggalin
at ilagay ang mga nest box. Kung sakali na i-check nyo kung may mga itlog na po sila or may mga inakay, madali na lang. Itataas mo lang, tanggalin mo yung hook sa likod at matatanggal mo siya kaagad. At ganun din ang paglagay. Ayan, so makikita nyo, napakadali lang tanggalin. Isang taas lang ganyan. At kung gusto mo rin siyang i-move around doon sa loob ng kulungan, is napakadali lang din. At tip lang, the bird gods, is kung nilagay mo ang mga nest box, dapat permanent na po yun. Huwag ka nang transfer ng transfer. Baka kasi mabulabog mo pa yung mga ibon mo at ma-stress sila. Ayan, at tapos na maikabit ang 4 na nest box dito naman sa kulungan ng mga yellow bulls at lutino. Ayan, so napakaganda nilang tignan. Mayroon pang nag-check na ng nest box, so mukhang mayroon ng napiling bahay ang ibon na yan. Ang isang kagandahan, the bird god, ng colony ay tipid po sa oras. Okay, minsanan ka lang magpakain, minsanan ka lang magbigay ng tubig, at minsanan ka ring maglinis. Hindi kagaya ng separate sila, each cage you have to change and feed them each individually, give them water, and also clean their cage individually as well. Okay, sa kabuuan po, ang presyo, ang total cost ng ganitong setup ng colony, ganyang flight cage at 4 na nest box ay 4,000 to 4,500 pesos. Okay, at meron pa po akong tip sa pagkukolony. Kailangan po pag magkukolony kayo ay pagsamasamahin nyo sa isang colony cage ang parehong breed. Okay, so kung Fisher ay Fisher, kung Personata ay mga Personata, kung Pale Fallow, mga Pale Fallow, mga Opaline, Split Opaline, Par Blue, etc., and so on and so forth. Okay? Ayan mga Dabbird Cats, sana ay may natutunan kayo sa video nating ito, lalo na sa inyong mga newbies na gustong mag-setup din ng inyong colony breeding. Okay, at kung nagustuhan nyo again ang video na ito, alam nyo na ang gagawin nyo. I-click nyo lang ang like button at i-share nyo rin sa inyong mga Dabbird Cat na mag-iibon. At kung hindi ka pa nagsasubscribe, subscribe ka na rin. Click mo yung subscribe at yung bell button para ma-inform ka kaagad kung meron kaming mga brand new videos. Okay, so ayan lang mga Dabbird Cat, dumako na tayo sa ating mga shoutouts. Shoutout kay Mel De Ocampo, kay Joseph Renomeron, kay Joel Mariano, Pet Lover, kay Rare Cruz, hello sa inyo. And shoutout din kay Leonardo Blanco, kay Kevin Bechaida, Aaron Gardon, kay Matt Andrew, at Kenneth Atienza. Ayan, maraming salamat po sa panonood mga Dabbird Cats. Hello din kay Virgilio Agdepa, kay Malayang Lovebirds, Ralph Jaico Urrutia, kay Patrick Sabio, kay Mark Paulo Pineda. Hello din at masayang panonood kay Romnick Borabod, kay Zinichizak Velasco, kay Napier Go, kay Mirasol Mariano, at kay Mont Dwayne Lejos. Ayan, so maraming salamat po sa panonood mga Dabbird Cats. At kung gusto nyo rin magpa-shoutout, i-comment nyo lang po yan sa comment section. At kung meron din po kayong video suggestions, i-comment nyo rin yan. Alright, so maraming salamat po sa inyong panonood. At again, as always, God bless you all and we'll see you in the next video.